So ito na nga guys, ano, after nating magpurga, ay hindi pa rin tayo nakapagpaligo. Pero anyway, saka tayo magpaligo pag medyo maaraw na kasi wala pa rin ganong araw guys, makulimlim pa rin ang paligid. So baka hindi sila matayo at magkasakit pa sila. Pero anyways, tuloy natin yung ating programa kahit wala pa silang ligo. Ang sunod natin after ma-deworm sila, so kahapon pahinga tayo, wala tayong binigay ng mga gamot. So ito, niready ko na yung mga gagamitin natin, ano. Ayan. So may nakasulat dito mga gamot. Ito yung tinatawag natin yung BS. Ayan, Belgica Dewort yung mga ginagamit natin, 4-in-1 at saka Orni Special. So yung BS, bali 5 days ko siyang gagamitin. Ayan, October 4 ngayon, 4, 5, 6, 7, 8. Straight yan guys. So nilagyan ko ng pecha. So pag natapos ko na yung ano, A8, papahinga tayo isang araw. Yung 9 pahinga yon. Tapos yung 4-in-1 naman, sunod ulit sa 10, 11, 12, 13, 14. Tapos pahinga ulit isang araw, doon naman tayo sa Orni Special. 16, 17, 18, 19, 20. So may mga pecha na yan para hindi tayo malito. Tulad ngayon na 4, baka bigla tayo magbigay ng ganon. Eh malilito tayo mga kalapatid. Kaya mas mabuti na maglagay ako ng ganyan. So ito na sila guys, ano? Ayan. Bibigyan na namin sila ng asan ba yung ano, titimplahin namin yung ganito. So yung isang sachet nito mga kalapatid, yung ito yung BS powder. So 10 yung isang box niya. 10 yung laman. Magkasya talaga magkalapati guys. So ito, bihan na to, pang veterano talaga to, marami nang gumagamit ito. So available to sa Larcon Loop, ayan ah. June 2023 expiration date niya. So gagamit tayo ng dalawa kagad. Kaya isang box yung kinuha ko sa baba kasi isang timplahan ko, dalawa kagad nito. Ito guys, ano, isang timplahan lang to. Kasi ang timplahan nito is 2 liters, isang ganto, isang sachet. Ayan nakalagay oh. For the treatment of coccidiosis, trichomoniasis, and hexamethiasis. Ayan. So yun nga, sa coccidiosis pala to mga kalapatids, ano? Tsaka sa kanker. Alam ko sa kanker din to eh. Pero anyways, ito yung ating regimen, ano? Kasama sa ating breeding program. So sa isang galon, 4 liters, 3.8 liters to be exact, dalawang ganito gagamitin ko. So ihahati-hatiin ko na sila dyan sa lahat ng breeders natin yung kumakain ng iba. Pero wala pang tubig dyan. Ayan. So, bibigyan ko sila niya mamaya. Ayan. Tapos, ito naman yung ating, bagay yung 4-in-1, tsaka ako na lang explain pag yung araw na magpapalit na tayo ng 4-in-1. Ayan. Okay guys, mamaya ulit. Update ko kayo. Let's go! Tomorrow. Time check guys, ayan 10:35 in the morning. So next day na tayo ulit mga kalapatids, ano? Wala tayo ganun naging update kahapon kasi naging sobrang busy tayo. So ngayon, second day ng ating BS powder. So asin ko na, ayan. Asin ko. So ayan, nagtimpla na ako, nabigyan ko na rin sila. Ito yung ating pinaggamitan, ayan. So bali ilan na nagagamit natin? 2 4, garabi, ang dami na, 5. Ayan, grabe, 5 na kagad. Kasi pati yung sa taas, binigyan ko rin sila ng BS powder. Ayan. So ngayon guys, hindi pa rin tayo makapagpaligo ng mga breeders natin. Kasi nga, ayan, pansinin nyo. Ayan, nag-aambon-ambon. May bagyo tayo ngayon. Kumbaga, cancel din ang loading night natin mamaya sa APRX. So may training sana tayo ng Santa Rosa, Nueva Ecija. Kaso nga lang, kinancel na nila dahil may bagyo nga. Anyways, yun ang ating naging kaganapan. So relax muna sila dyan, pinakain ko na rin sila. Ayan, since tapos na silang lumapang, tatanggalin ko na yung mga pasobra nila. Ayan, may mga pasobra yan guys. Yung mga powder natin, yan, hindi nila kinakain. Mga ano sila, pasaway. Ito, hindi nila kinakain yung mga Integra. Pero okay lang yan guys, kasi yung iba naman ay lumulusot naman, nakakain naman nila. So inaalis ko yan, para hindi nila taihan. Ayan. So nilipat ko na yung mga inakay na
pwedeng mailipat. So ang plano ko kasi guys, habang wala tayong magawa na makapagpaligo, ayan, cleaner ko na yung kulungan dito. Ayan o. Ayan, so may young birds dyan nakaraan, nilipat ko na doon sa kabila. So dalawang cage na clear natin, dalawang cage na yung clear. So pwede ko na simulang baklasin yan. Pero antabayanan ko lang muna, baka hindi subuan yung nilipat ko. Kaya hindi ko muna didiretso yun. Baka ito pwede kong baklasin habang nag-uulan. So dito na, dito pa rin yung ating mga ibon. Ito yung ating Biberman cross Mariano Bastin. Ayan, silang dalawa. So hindi po sila pinagsasama kasi ina-out ko to kay brother Aldrey Intal. So waiting pa tayo sa paglaki ng mga young birds niya. Ito yung mga young birds niya. So brother Aldrey, ito yung mga young birds mo ng African Black Eagle. Ayan, okay naman sila, mukhang healthy naman. So sana magtuloy-tuloy. Ayan, mga buo naman yung mga droppings nila. So bala ko tong ilipat doon sa kabila, sa loob. Kasi nga, ano, kiklear ko rin tong mga... Ayan, meron pa kasi tayong pinapapaysa dito. Yung ating Basra pairing. Ayan, grabe. So pang-stack na lang to. Ayan, tignan natin guys, ano. Kasi may mga sing-sing pa rin ako doon. Tignan natin kung anong lalagay natin dyan. So eto, meron pa tayo sa baba. Ayan, meron pa tayo itong John Arden. Ito, hinahanapan ko ng pares. Pang-out din namin to sa partner ko. Ayan, ang gandang ibon to guys, oh. Ready to breed na yan. Ayan, hinahanapan ko ng pares. Hindi ko pa maasikaso. Kasi nga, sobrang busy kahapon. May mga bisita tayo. May mga bumili. May nagpa-deliver. Ayan, kaya house, wala akong vlog kahapon. Gandang ibon ito guys. Ang long line nito, kung di ako nagkakamali, John Arden cross Egayap Taiwan. Kung di ako nagkakamali. Gandang ibon, no? Yan. So anyway, hanapan natin ng pares para pag may naghanap ng pares, meron tayo out sa kanila. So yung mga ibon dito, pinasok ko na kasi may bumili na kay Pogi. Sabi ni brother Lauro Bikilia, siya na raw ang bibili kay Pogi. Kaya binalik ko na siya doon para maluwag yung kanyang pulungan. Di na siya mahirapan pa. Babaga, naka-reserve naman na siya eh. Sana ba si Pogi? Ayun, si Pogi doon sa pwesto niya. So si Pogi, kung tatanungin niyo ako, lumipad to ng south. Nawala siya sa Allen. Tapos ngayon, umuwi siya ngayong taon lang. So halos 10 taon siya nawala. Tapos wala na siyang singsing. Kinabitan na lang siya ng malaking singsing. Lusutan sa paa, pwedeng tanggalin, pwede ibalik. Hindi na kailangan gatuin. Pasok na pasok. Ayan. So anyways, yun ang ating naging update. Baka mamaya, pag sinipag ako, tirahin ko na to mga nandito. At saka to, baka ilipat ko na lang din to. Baka ilipat ko na lang din to sa loob. Ayan, ganda nila, oh, tataba. So meron pa tayong, tingnan natin dun guys ha. Eto, ito yung ating space para dun sa African Black Eagle. Ayan. So ito guys, nilipat ko rito yung Victor Lim natin cross second overall champion, Miss Unexpected. Eh may mga young birds din sila. Ayan, so siningsingan ko yan ng APRX. Ewan ko lang kung ahabol pa, pero kung di na makakahabol, baka ilipad ko na lang to ng susunod na summer. Kumbaga kahit naka-young bird ng south yan. E no choice tayo guys, namamatay ibon natin. Pag namatay kasi, kailangan yung sing-sing, isalpak pa rin natin. Para at least may panlaban pa rin. Ayan. Kung di man sila umabot, edi sa south na lang, sa summer na lang. Ayan. May mga panlaban tayo ng summer, mga commercial ban lang. Ayan. So good luck sa atin mga kalapatid. Sen, may tipler. Ayan. Mamaya guys, update ko kayo kung ano pang pwede natin may update sa inyo. Puro ulan na lang inabot natin dito. Smashan. Hindi tayo makapagpaligo ng mga ibon. Meanwhile. So yun na nga mga kalapad, sunod. Dumating na yung ating order. Grabe, ang dami. Ang dami simento. Pwede naman patayo ng ano na to. Konkretong bahay. Anyways, ito yung ating pinopondo no, sa ating project. Ang next project natin yung tiles naman. Doon sa bandang, ang tawag dyan? Breeders area. So may mga konti rin akong bakal na binili panggawa ng mga taniman ni Mrs. So kahapon bumili kami ng mga lupa. Ayan o, may compost, may mga lupa. So 10 sako plus 1 binigyan ako ng promo ng ating mga tropa doon sa gardening tindahan na yun ano? So anyways, yan ang ating naging update. Kumbaga susunod na makikita nyo rito, baka may tiles na tayo rito. So ang piraso ng tiles na kailangan kong bilhin is nasa 120 pieces. So roughly nasa 150 pesos yung bibiling kong ano. So around 16,000 yung ating kailangang ipunin. So baka next week na lang o next week, depende kung anong budget meron tayo. Kaya maraming salamat sa Diyos.
Siyempre sa lahat ng sumusuportang tunay sa Larcon Loop. Siyempre sa lahat ng bawat binibili niyong item sa Larcon Loop, ano, meron tayong mga nakikita diyan. At yun nga, yung ating pinamimili na mga pangangailangan natin sa loop, ano, mga kalapatis. Kaya sana tuloy-tuloy lang ang suporta nyo sa mga pangangailangan nyo sa Kalapate. Ayan, may marang turbo tabs, meron tayo dyan. So sa mga hindi pa alam, pwede kayong magbumisita dun sa ating Alarcon Loop TV Lazada Store. Search nyo lang sa Lazada app yung ating Alarcon Loop TV, type nyo dun. Ganun din sa Shopee, guys. Sa Shopee naman, Alarcon Loop TV lang din yung ating, ano, type nyo doon sa search para makita nyo yung mga produkto namin. Sa Shopee kasi hindi pa lahat nandoon. Kasi inuunti-unti namin, medyo busy, hindi matutukan. Pero sa Lazada namin, nandun talaga yung primary. Mas marami kami yung paninda ron. So eh, wala na tayong stock na Wokomoto. Siya na lang. Mabenta to ngayon, guys. Kasi nga, magkakaubusan to sa market. Yung ating mga kalapatids ay talagang box-box kung bumili, kung ganyan. Pero meron din tayo available na mga 100 pieces na tingi. Ayan. So ganun din yan, guys. Tiningi ko lang para mas abot kayang bilhin ng mga tropa natin. Ito kasi medyo mamahalin. Pero marami siya, mas makakatipid kayo. Kung may budget kayo, go for ano, isang bote. Sa lahat ng mga items na yan, mas makakatipid kayo pag per bote ang bibili nyo. Kasi siyempre, pag tiningi namin yan, may mga trabaho pa yan, tapos may mga plastic pa. Kaya medyo nagmamahal siya na konti. Pero anyways, kung may budget nga kayo, doon na kayo sa mga buo. Ayan. So mega shoutout sa inyo lahat. Salamat ulit sa lahat ng nanonood at bumibili siyempre sa ating mga produkto dito sa ating Alarcon Loop TV Lazada Store. Ayan. Dahil sa inyo, siyempre, nakakabili tayo ng mga gantong ano natin sa bahay, ano, panggawa para sa loop din natin yun. Okay guys, update ko kayo mamaya. Pag-akit natin, may gagawin tayo mamaya ulit. So, ito na nga guys, ano, ayan, makulimlim talaga. Kita niyo yung ulap, naghahati yung kapal ng ulap dito. At saka yun, napakanipis na ulap. So talagang maulan, guys. So ewan ko lang bukas, loobin ng Diyos, hindi masyadong malakas ang ulan kasi may biyahe tayo. Pupunta tayo sa airport, kukunin natin yung mga US bird doon. So sa mga nagpabook sa akin, ayan, bukas na ang pick up sa airport. Ayan, shoutout kay brother Brown G ng Capistrano Loop. Yan yung kanyang mga ibon is pipick upin ko na. So ngayon guys, etong ating project is, ayan, umambura tuloy. Ililipat ko na itong mga African Black Eagle Young Birds. Ayan, ang lalaki na nila. So, eto kay brother, Aldrey Intal na to. Ayan, parehas itim, brother. Tama ba? Parehas ba itim? O, ayan, parehas itim. Tapos, yung isa, solid black. Ayan, isa naman, may white flight. Ayan, oh, ang ganda ng pagka Young Birds nyo. So, sana, lumaking healthy to, no? Para hindi naman nakakaya kay brother Aldrey, eh, tumaki pa. So, dito ko na sila palalakihin sa cage sa loob. Kasi malapit ko nang baklasin yung cage dun. Ayan. So, ayan sila. So, ililipat ko rin yung mga magulang. Wait lang, kukunin ko sila. Ayan, yun na nga mga kalapatis, ano, na i-transfer na natin yung ating dalawang ibon. So, ito si Black Eagle. Yun yung barako. So, yung hen naman, ayun. Si Morris Gordon. Ayan, parehas bio pigeon siya. So, may order na naman sa atin ang anak nito. So, hindi natatapos yung breeding ito, ha. Pero anyways, ewan ko lang kung tutuloy pa natin. Tingnan natin kung mapapike dog natin. At ipapasitter natin sa ating tippler. Kasi yung tippler, guys, ito. Kahit na hindi niya kasabay yung itlog, nabubuhay nila. So, tingnan natin, guys, kung kaya niyang buhayin, ano. Kasi may order si brother Miljan Dimaano. Dimaano ba yan? O, tama ba? Taga US. So, yan. Ayan, o. Ayan, bumagsak na yung ulan, guys. Yung sinasabi ko. Ayan, o. Papayag na si Missy. So, tingin ko ito natapusin ang ating video for today. Ayan, may dagit tayo dun, guys. Ewan ko lang kung sa atin yun, ha. Sa labas, eh. So, baka humaba masyado yung video. Ay, walang sing-sing, guys. Walang sing-sing. So, hindi sa atin to. Malamang to, nagwa-wander around na naman itong ibon na to. So anyways, ito ko na tapusin ang ating video for today. At syempre, kung hindi ka pa nakasubscribe, eh subscribe po na yan. Like, share, comment, mga kapatids. At mega shoutout sa mga tropa natin nagpabook sa atin. No? Bukas, lobby ng Diyos sa airport pickup natin yung mga US bird. Dadali natin sa kanilang mga bagong may-ari. Hanggang sa muli, ingatan mo tayo ng Panginoon. And as always, bye-bye you!